Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangat ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong matutunghayan sa pagkakataong ito ay minsan pang hango sa mga tunay na pangyayari. Ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig na nagpakilalang si Myla. Ayon sa kanya, bagaman sila ay tubong Leyte, ang karanasang ibabahagi niya ay naganap dito sa Maynila. Kasalukuyan daw sila noong naninirahan sa isang malawak na squatters area sa Metro Manila. Taong 1984 umano nang mangyari ito. Isang araw iyon nang ginulat na lamang sila ng isang balita ukol sa biglaang pagkamatay ng isa nilang kapitbahay. Malapit pa naman sa kanila ang namatay dahil kaibigan iyon ng mga magulang ni Myla. Kinagabihan, unang lamay, ay naunang nagpunta sila Myla. Kasama ang kanyang kapatid, ay naabutan nilang nagkakarami na ang mga tao doon. Ang daming mga nagsisipagsugal. May naglalaro ng baraha at mayroon din namang nagkakarakrus. Naupo sila ng kanyang kapatid sa isang sulok, katabi ng mga anak ng namatay. Mga kaibigan at kalaro din nila ito. Mabilis na lumipas ang oras, pero wala pa rin ang kanilang mga magulang. Naisip nilang marahil ay hindi pa dumarating ang kanilang ama mula sa trabaho. Iyon kasi ang sabi ng nanay nila na kanyang hihintay ang kanilang ama. Kapag dumating ay saka sila pupunta na magkasabay. Kung kaya pinauna na sila. Makaraan ang mahigit isang oras ay nagsimula ng pag-uwian ng mga tao. Mag-aalauna na nung mga oras na iyon. Kaya makaraan lang ang ilang sandali ay halos sila na lang ng pamilya ni Mang Ador ang naiwang naroon. Si Mang Ador nga pala ay yung pinaglalamayan nung mga oras na iyon. Nang makaramdam sila ng antok, ay naisipan ni Myla na magtimpla ng kape. Idinamay na rin niya ang kanyang kapatid. Ang kinauumano nung mga oras na iyon. Ang lamig ng simoy ng hangin, kung kaya mainam talagang magkape, naisip niya. Nang pabalik na siya doon sa kanyang kinauupuan, ay bigla namang nagkahulan yung mga aso na nasa paligid. Di niya alam, pero biglang nanindig yung kanyang mga balahibo noon sa katawan. Napalabas din ng barong-barong nila yung asawa ni Mang Ador na si Aling Dolor, at paulit-ulit na sinabi ang mga katagang pwera aswang. Katamtaman lang naman yung boses niya nang sabihin niya iyon. Pero rinig na rinig nila Myla yung kanyang mga sinabi. At dahil sa pamilyar na siya,
sa kung ano ang aswang dahil sa kanyang mga magulang ay hindi na bagong bagay sa kanya at kilala niya kung anong uri ng nilalang iyon. Kaya lalo siyang natakot dahil ibig sabihin ay mayroon palang aswang na naroon lang sa malapit. At di nagtagal ay biglang naagaw ang kanyang atensyon nang may kumalampag na bubong sa gawin niyang likuran. Napalingon sila ng kanyang kapatid at naaninagan nila ang isang figura ng tao na naroon sa bubong ng katabing bahay nila Aling Dolor. At tila gumagapang na itong papalayo. Natakot sila kapwa ng kanyang kapatid. Kaya napatayo sila at pumasok ng bahay nila Aling Dolor. Nang tanungin sila ni Aling Dolor, ay sinabi nila na mayroon silang nakita. Lumabas pa si Aling Dolor upang silipin iyon pero hindi na niya iyon naabutan pa. Pagpasok niyang muli sa kanilang barong-barong, ay agad nitong nilapitan ang ataol ng asawa at parang inusisa. At nagulat sila Myla nang mapamura ito sa galit. Nang pag-ikot niya sa kabilang bahagi ng kabaong, ay makakita siya ng bakas ng dugo. Hindi naman malinaw sa magkapatid kung ano ang ibig sabihin ng mga bakas ng dugo na naroon sa may sahig at dingding sa likod ng ataol. Pero nakita nila Myla na galit si Aling Dolor. Ang sunod nating kwento ay mula kay Erning ng Tacloban. Ang sabi niya, ito ay kwentong ibinahagi lang rin sa kanya ng namayapa niyang lolo Waning. Madalas daw kasi sila nitong kwentuhan ng mga nakakatakot na pangyayari nung kapanahunan nila nung ito ay nabubuhay pa. Pagkukwento ni Erning, nakaranas umano ang lolo niya at yung kababata nito ng isang nakakatakot na pangyayari. May dumating kasi sa baryo nila noon na isang napakagandang dalaga na di malinaw sa kanila kung saang probinsya ito nagmula. Pamangkin daw ito ng isa nilang kanayon. Tingin pa nga nila sa dalaga ay may lahi itong Kastila dahil na rin sa taglay nitong ganda na napakakinis pa umano ng kutis nito. Mula nang dumating ang dalaga sa kanilang nayon, ay pinangarap na ng halos lahat ng kabinataan na maligawan at maging nobya ang dalaga. At kasama na nga dito yung lolo ni Erning na si Waning at yung kaibigan nito at kababatang si Tibor. Tuwing magkasama ang dalawa ay lagi nilang napag-uusapan ang dalaga na pareho nilang inamin na kapwa silang may gusto sa babaeng bagong salta sa kanilang baryo. Nagkasundo pa nga daw sila na kahit sino sa kanila ang tanggapin ng dalaga ay ikasisiya nila iyon kaysa mapunta umano ito sa iba. Kaya ng mga sumunod na araw, halos lahat ng kabinataan doon sa kanilang lugar ay gumagawa talaga ng paraan para makadaupang palad yung dalaga at mabigyan ng pagkakataon na makabisita sa bahay at makapanligaw. Mabilis pang lumipas ang mga araw. Minsan
ay napasadsad bigla si Tibor sa bahay nila Waning. Nang magkaharap sila, ay agad na sinabi nitong may mahalaga umano siyang sasabihin sa kaibigan. Kaya ipinagtaka naman ni Waning kung ano yung mahalaga nilang pag-uusapan. Nang magsimula ng magkwento si Tibor, ay halos hindi makapaniwala si Waning sa kanyang mga narinig mula sa kanyang kaibigan. Pagtatapat kasi nito dahil umano sa masidhi nitong pagnanasa na mapa sa kanya at maangkin ang dalaga, ay pinagtangkaan daw niya itong gapangin at gasain. Ngunit nabigo umano siya dahil hindi nito kinaya ang kanyang mga nakita at natuklasan. Nang akyatin niya kasi yung dalaga, ay nakita niya sa siwang na nakahubad ito sa loob ng kanyang silid. Na ikinatuwa naman daw niya iyon. Pero bigla umanong nawala yung matindi niyang pagnanasa nang bigla umano nitong damputin yung isang bote na sa palagay niya ay langis ang laman. Ipinahid iyon ng dalaga sa buo niyang katawan at nagsimula ng umalingasaw ang napakasansang na amoy. At ang mas matindi pa, pagkukwento ni Tibor, ay unti-unti umano nagbago ang anyo ng dalaga. Naging mabalasi ang mukha nito na natabunan din at nawala ang kinis ng kanyang balat na tinubuan iyon ng mga maiitim na balahibo, na yung tuwid at mahabang buhok nito ay naging buhaghag at nagsimulang magtayuan. Kaya halos mahulog daw siya sa kanyang kinalalagyan, lalo na nang bigla itong mapalingon sa kanyang direksyon. Kaya tumalon na siya at mabilis na nagtatakbo. Natakot siya na baka namalaya na nito yung kanyang presensya. Dagdag na sabi pa ni Tibor, hindi na siya babalik sa bahay ng mga iyon. Pero sa halip na maniwala kaagad, ay nagdalawang isip naman si Waning at tila pinagdudahan ang mga ipinagtapat sa kanya ng kaibigan. Sinabi pa nito na baka gumagawa-gawa lamang ito ng kwento para hindi na niya ituloy yung balak na panliligaw sa dalaga. Ngunit ipinagdiinan ni Tibor na mas mahalaga umano sa kanya yung kanilang pagkakaibigan. Pinilit niya ang kaibigang si Waning na paniwalaan siya. Kinumbinsi niya ito na ang dalaga ay isang aswang. At sigurado umano siya na maging yung kanilang kanayon na tinutuluyan ng dalaga ay mga aswang din. Dahil sa magkamag-anak ang mga ito. Ngunit tila hindi pa rin kumbinsido si Waning sa mga sinabi ng kanyang kaibigan. Maliban na lang kung kanya umano itong makikita mismo. Yan ang naging pangangatwiran at prinsipyo niya sa kaibigang si Tibor. Kaya napabuntong hininga na lamang si Tibor at nagkasundo sila na sa susunod na gabi ay pasikreto nilang titiktikan yung dalaga. At kahit takot si Tibor ay wala na itong nagawa pa dahil sa pangungulit sa kanya ni Waning. At para mapatunayan na rin niya na totoong lahat ang kanyang sinasabi at hindi siya nagsisinungaling, kung kaya pumayag na rin siya. Nang sumunod na araw, 4:00 pasado pa lang ng hapon, ay naroon na si Waning sa bahay nila Tibor na napapailing pa umano ang kaibigan niya nang siya ay makita nito.
Pagkat sigurado na ang kanilang gagawing pagpunta doon sa bahay kung nasaan yung dalaga, na kung si Tibor lang ang masusunod ay ayaw na niyang talaga. Kaya medyo nakaramdam pangaraw ito noon ng pagsisisi kung bakit kasi ikinuwento pa niya sa kanyang kaibigang si Waning ang tungkol dito. Nag-alala lang din kasi siya para sa kaibigan, pero kung alam lang daw niya na mauuwi sa ganon, ay hindi na lang daw niya sana ikinuwento pa ang tungkol sa lihim ng dalaga. Naghintay pa sila ng ilang oras. Sinadya nilang madilim na bago sila umalis ng bahay. Natatandaan pa ni Tibor yung eksaktong oras nung umalis siya noon sa kanila. Nagdala na rin sila ng itak ng pagkakataon na iyon bilang proteksyon na rin kung sakali mang hindi maging maganda ang kahinatnan ng kanilang gagawin. Mahaba-haba din ang nilakad nila bago nila nasapit yung kanilang destinasyon. At nang abot tanaw na nila yung bahay, ay kanila nang pinatay yung dala nilang ilawan. Maingat silang lumapit doon sa bahay. Isinenyas ni Tibor kay Waning yung puno kung saan siya umakyat. Halos nakadikit na yung dalawang malaking sanga nito sa dingding ng bahay. Kung kaya, naunawaan kaagad ni Waning ang ibig sabihin ng kaibigan na doon sila aakyat. Nang makaakyat na sila at nang makapwesto na, ay tila nainip naman si Waning at sumenyas sa kanyang kaibigan na wala pa rin. Puro senyasan lang ang ginagawa nila upang hindi malaman na sila ay naroon. Gumanti ng senya si Tibor na sinasabing huwag siyang mainip at maghintay pa. Nang biglang nabuhayan si Waning nang makita niyang pumasok na ng silitang dalaga. Sa loob-loob niya ay nasabi niyang napakaganda talaga nito. Pansamantalang nawala sa isip niya yung mga ikinuwento sa kanya ng kaibigan niyang si Tibor tungkol sa pagiging aswang nito. Napako ng gusto yung kanyang isipan sa kagandahang kanyang nakikita noong mga oras na iyon. Hanggang sa magsimula na nga itong maghubad, dahilan para lalo nang makalimot si Waning sa totoong anyo ng dalaga. Halos tumulo ang laway niya sa ganda at kinis ng katawan nito. Isa kasi itong dalagang mistisa. Pero tulad nung naranasan ni Tibor, ay agad ding naglaho yung matindi niyang pagnanasa sa babae nang magsimula na itong magpahid ng langis sa buo niyang katawan at umalingasaw na ang malansang amoy nito. At unti-unti nang nagbago ang anyo nito. Doon napatunayan ni Waning na hindi nga nagsisinungaling ang kanyang kaibigan at totoong lahat ng mga sinasabi nito sa kanya. Kaya nagmadali na silang bumaba, pero laking gulat nila nang pagharap nila sa likod ay naandoon na yung tsuhin at tiyahin ng dalaga na nanlilisik ang namumulang mata ng mga ito, na wala silang nakitang anumang puti, tanging itim at pula lamang. At yung itim ng mata nila ay talagang napakaitim, na yung palibot ng kanilang mga mata ay nangingitim din, at napakaputla ng kanilang mga mukha, na napansin din nila na tila mas mahaba kaysa sa karaniwang tao yung kanilang mga pangil. Sa takot ng magkaibigan ay tumalo na sila at mabilis na nakbo.
Nang mapalingon si Waning, ay nakita pa niyang tumalon mula sa bintana ang isa pang aswang. Walang duda na iyon na yung dalaga at hinabol sila nito. Kaya sinindihan nila yung kanilang mga ilawan at idinuldol sa magsinggilid ng daan. Na nang madilaan ng apoy ang mga tuyong bahagi noon, ay agad itong nagliyab, na tila tinulungan pa sila ng hangin na waring inihipa ng apoy, dahilan para lalo iyong maglagablab. Nang dumating sila sa bahay nila Tibor, ay habol-habol nila ang kanilang mga hininga. Pinag-isipan nilang mabuti kung kanila bang ibubunyag sa kanilang mga magulang at kanayon ang kanilang mga natuklasan. At matapos nilang suriing mabuti ang mga maaring kahinatnan, ay nagpasya silang ilihim na lang sa kanilang mga sarili ang lahat. Pero makaraan lang ang ilang araw, ay maraming kabinataan ang nalungkot. Nalaman kasi nilang wala na yung mestisang dalaga. Umalis na ito kasama ng mag-anak na kanyang tinutuluyan. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.